Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rino. Taong 1971, Katiklan, Aklan. Lumaking isang mangingisda itong si Rino sa bayan ng Katiklan. Magmula noong pagkabata niya, naging kasakasama na siya sa mga tiyuhin niya sa pamamalaot. Hindi biro noon ang kanilang ginagawa dahil sa layo ng kanilang destinasyon, inaabot sila ng ilang araw bago makabalik sa Pangpang. Kinakailangan kasi nilang gawin ito upang magkaroon sila ng malaking kita. Dahil sa iyo na ang naging hanap buhay ni Rino, hindi na siya nakapag-aral pa. Ni hindi nga niya kayang isulat ang kanyang pangalan noon at ang tanging nagagawa lamang niya ay magkwenta ng pera. Subalit para sa kanya, ayos na yon, basta ba'y merong naiuwing pagkain para sa kanyang mga magulang at kapatid. Dahil sa ganoong pamamaraan ng pag-iisip ni Rino, hindi na niya nagawa pang makapag-asawa. Sino ba naman kasi ang gugustuhing makasama ang isang mangingisda? Bukod sa palaging mabaho, walang oras para makapag-ayos ng kanyang sarili. Napakadalang na rin niya noong maligo, gawa ng palagi naman siyang nababasa buhat sa tubig alat. Gayunpaman, hindi ito dahilan upang husgahan ang buong pagkatao ni Rino. Dugyot man sa paningin ng karamihan, pero alam niya sa kanyang sarili na isa yon sa kanyang sakripisyo upang mapakain ng maayos ang kanyang pamilya. Kahit papaano, marangal din naman ang ginagawa niya. Sa paglipas pa ng panahon, halos wala na sa kanyang isipan ang bumuo ng sariling pamilya. Ang tanging mahalaga na lamang sa kanya noon ay yung mga malalapit sa kanya. Bagaman paulit-ulit siyang sinasabihan ng kanyang ama na humanap na ng babaeng mapapangasawa niya, hindi naman niya yun gaanong pinapansin. Para kay Rino, matagal nang kupas ang kanyang kabataan. Magbe-25 anyos pa lamang siya, pero yung mukha niya halos kaitsura na ng isang matanda. Hindi na rin siya gaanong nagbabakasakali pa na merong maligaw na babae sa kanya. Dahil sa ganoon niyang rason, minabuti na lamang ng kanyang ama na hayaan siya sa kung anumang desisyon na nais niya. Ang tanging ipinapaalala na lamang sa kanya nito, kapag meron siyang natipuhan, huwag siyang magdadalawang isip na ipakilala yon sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Rino, tumangulang naman siya para matapos na ang kanilang pag-uusap. Isang hapon, habang papauwi na sila ng Katiklan, bigla namang tumirik sa laot ang makina ng kanilang bangka. Papakagat na noon ang dilim at nagkataon namang malalakas pa rin ang alon. Hindi rin nila noon gaanong nakikita ang parola, kung kaya't inaasahan na nila na malayo pa sila. Para kay Rino at sa kanyang mga tiyuhin, mapanganib ang ganoong sitwasyon dahil sa oras na nag-iba ang ihip ng hangin, maaari silang lamunin ng alon na pilit sumasampa sa unahang bahagi ng bangka nila. Dahil dito, kanya-kanya na silang gawa ng kanilang mga trabaho upang makaalis na sila roon sa lalong madaling panahon. Subalit, ilang oras pa noon ang dumaan. Nang malinis na nila ang lahat, bigo pa rin nilang mapaandar ang makina ng bangka. Yung mga tiyuhin niya medyo kinakabahan na, habang siya naman maiging nag-iisip ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Makalipas pa ang ilang minuto, dali-dali naman siyang tumungo sa likod ng lancha para sipatin kung anong problema nito. Napansin niya kasi kanina, medyo matigas ang paghila nila ng lubid upang yon ay mapaandar. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang gaanong naaninag sa ilalim nito. Medyo pahirapan pa noon ang pagsilip niya, gawa ng ang kapitan lang nila ang merong lente na dala.
Hindi naman niya yun maaaring hiramin, lalo pat abalang-abala din ito sa pagkukumpuni ng makina. Nang akmang babalik na siya sa kinaroroonan ng kanyang tsuhin, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang mapansin ang paggalaw ng dagat. Akala niya malaking isda lang ito, kung kaya't ang ginawa niya muling sumilip sa ilalim ng tubig. Subalit pagsilay niya roon, laking gulat na lamang niya nang makasipat siya ng isang isdang may nagliliwanag na mga kaliskis, merong malalapad na palikpik at may kakaibang itsura. Pag-ahon nito sa dagat, may iniluwa yung isang uri ng dahon na hindi niya mawari kung ano. Basta ayon sa kanya, kulay asul ito, may tinik ang bawat dulo at meron yung kakaibang tangkay na halos naging palaisipan para sa kanya kung saan puno yon ng galing. Ang ipinagtaka niya pa, papaano ito nailuwa ng isang maliit na isda, gayong parang kasing lapad na ng kanyang palad ang laki nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla niya noong itinago ang hawak niyang dahon matapos niyang marinig ang pagtawag ng tsuhin niya. Rino, tama na muna yan. Kumain na muna tayo. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatayo habang sumasagot doon ng, "Pasensya na, tiyo. Kanina kasi napansin kong medyo matigas ang lubid na hinihila natin eh. Hindi kaya merong nakasabit doon sa may bandang LC? Baka yun ang dahilan kung bakit hindi mabuhay-buhay ang makina." Matapos naman niyang makapagsalita, agad namang inilahad ng tsuhin niya na pinasok pala ng tubig ang makina nila. Dagdag pa nito na hindi na nila yun mapapaandar, lalo pat naghalo na ang langis at ang tubig alat. Nang marinig naman yon ni Rino, napayuko lang naman siya habang patuloy na iniisip ang kalagayan ng kanyang pamilya. Inaasahan kasi ng mga ito na darating siya noong mismong araw na yon, kung kaya't panigurado nakaasa na yon ng uulamin na galing sa kanya. Nang mapansin naman yon ng kanyang tsuhin, tinapik lang naman ito ang kanyang balikat habang pilit siyang pinapayuhan na hindi niya kasalanan ang mga bagay na nangyari sa kanila. Naniniwala rin ito, may makakain ang mga magulang niya, lalo pat nagtatrabaho din ito buong maghapon. Dagdag pa ng tsuhin niya, huwag niya gaanong aakuin ang responsibilidad na para dapat sa kanyang mga magulang. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano naalis ang pangamba ni Rino sa kanyang sarili. Ilang oras pa ang lumipas dahil sa wala naman sila noong magagawa, nagpasya na siyang humanap ng mapagpapahingahan. Maliit lang kasi ang lansya nila, kaya siksikan talaga sila roon kapag matutulog. Hindi naman sila maaaring pumunta sa ilalim ng bangka dahil sa doon nakaimbak ang kanilang mga isda. Habang nakahiga si Rino sa unahang bahagi ng lansya, pansin na pansin naman niya ang pagsiksikan ng mga kasama niya. Yung kanilang kapitan nakaduyan habang yung mga tsuhin naman niya nagpapahinga na sa ilalim nito. Ang tanging lilim noon ng kanilang grupo, walang iba kundi ang napakalawak na kalangitan. Umulan man, paniguradong magsisiksikan sila sa mga trapal na kanilang daladala. Sa paglalim pa ng gabi, awa naman ng Diyos, medyo kumalma na ang laot. Marami na sa kanila noon ang natutulog habang itong si Rino naman na natili pa ring gising, tahimik na pinagmamasdan ang buong paligid. Hindi naman niya yun ang unang pagkakataong matulog sa laot. Sadyang di lang talaga siya mapakali, lalo na't alam niyang merong problema ang kanilang bangka. Kahit anong pilit niya noong magpahinga, tila bang napakahirap yung gawin para sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang pagkakahiga matapos siyang makasilay ng isang malaking buntot ng isda na umahon sa itaas ng dagat.
Dala ng kanyang pagkagulat, dali-dali naman siyang lumapit sa tiyuhin niya para sana ituro yon, pero kahit anong paggising niya rito, nanatiling malalim ang tulog nito. Sinubukan ding gisingin ni Rino ang iba pa niyang mga kasama, pero ganon din ang nangyari. Sa puntong yon, hindi naman niya maiwasang mangamba, gawa ng yung buntot na nasipat niya, dahan-dahan nang lumalapit. Habang naglalakbay ang nilalang na yon, meron naman siyang narinig na tinig na umiikot sa buong paligid. Para yung isang malamig na himig ng kanta na kapag napakinggan mo, didilim ng kusa ang iyong paningin habang hindi mo namamalayan na nakatulog ka na pala. Ngunit sa hindi inaasahang kaganapan, wala yung epekto para kay Rino. Ayon sa kanya, hindi na bago na makakita ng sirena, pero sa puntong yon, takang-taka talaga siya kung bakit hindi siya naaapektuhan ng himig nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nga niya napansin ang paglapit sa bangka nila ng buntot ng isda. Sa sobrang lakas ng pagkakabangga nito, nagkaroon ng isang malaking alon na siya namang naligo sa mga kasama niyang natutulog malapit sa kinatatayuan niya. Subalit sa kabila ng pangyayaring yon, nanatili pa ring malalim ang tulog ng mga ito. Maya-maya pa, gumagalaw na ang bangka. Dahan-dahan na ring nagkakaroon ng alon hanggang sa makasipat na siya ng pagsampa ng isang makaliskis na kamay sa mismong katig ng bangka. Akala ni Rino kung anong hayop lang ito, pero pag-ahon ng nilalang na yon, doon niya nasipat ang mukha ng dalaga na napakaganda. Bagaman meron yung mahabang dila, hindi ito rason para pangilabutan si Rino sa nilalang na yon. Sa katunayan, ang ginawa niya imbis na tumakbo papalayo, nagdesisyon siyang lapitan ito. Nang akmang magbabalanse na siya sa katig, bigla namang itinaas ng nilalang na yon ang kaliwang kamay nito, hudyat na hindi na niya kailangan pa na tumungo sa mismong kinaroroonan nito. Dahil dito, napaupo lang naman siya sa tabi ng lansya, tahimik na pinagmamasdan ang gagawin ng nilalang na yon. Sa kanyang pagmamasid, nanatili namang nasa bewang niya ang kanyang kutsilyo kung sakali mang meron itong binabalak na masama sa kanila. Sa pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman ang nilalang na yon habang may kung anong sinisenyas ito gamit-gamit ang dalawa nitong kamay. Dahil dito, doon napagtanto ni Rino na wala palang kakayahan ng mga sirena na makapagsalita. Akala niya hindi na sila magkakaunawaan, pero habang tumatagal ang pagsenyas nito sa kanya, tila bang unti-unti na rin siyang nakakarinig ng mga tinig sa kanyang isip. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang marinig niya yung magwika sa kanyang isipan ng, "Hawak mo pa ba ang binigay ko sa'yo kanina? Ingatan mo yan. Magagamit mo yan sa oras ng kagipitan. Mag-iingat ka, Rino. Hangad ko ang ikabubuti para sa'yo." Nang marinig naman ni Rino ang sinabi ng nilalang na yon, agad naman niya yung tinanong ukol sa kung anong rason nito, kung bakit yon nagpakita sa kanya. Subalit, nang marinig naman yon ng sirena, agad din naman yung lumusong papailalim ng bangka nila. Sa isang iglap, muli na naman siyang nakarinig ng himig na siya namang agad na ikinawala ng kanyang malay. Paggising niya noon, nadatnan niya ang kanyang mga kasama na kasalukuyan ng nag-aalis ng mga isdang nahuli nila. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang tinanong ang mga ito kung papaano sila nakabalik. Ngunit nang matanong na niya ang lahat ng tripulante, ni isa sa mga ito, walang kaide-ideya kung papaano nga nila narating ang lugar na yon, gayong sira pa ang makina nila. Kahit nga yung kapitan, hindi makapaniwala sa mga nangyari. Gayunpaman, minabuti nilang wag na itong isipin, basta ang mahalaga para sa kanila, nakauwi sila ng ligtas.
Bago sila tuluyang magkahiwa-hiwalay, mariin namang inilahad ng kapitan nila na hanggat maaari, wala muna silang sasabihin ukol sa mga nangyari. Dagdag pa nito na anuman ang misteryong naranasan nila, paniguradong meron itong balik na masama. Matapos naman yung marinig ni Rino, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Ilang araw pa ang lumipas, hindi na muna siya sumama sa paglalayag. Nagkataon kasing nagpatulong noon ang kanyang ama sa kanya na sumama muna siya pansamantala sa gapasang pupuntahan nito. Hindi naman tumutol itong si Rino, gawa ng nais niyang maranasan ang buhay ng isang magsasaka. Pagkalahad naman niya ng kanyang desisyon sa kanyang ama, bakas naman sa pagmumukha nito ang labis na tuwa. Sa pagsapit ng araw ng kapasan, umaga pa lang kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa Karatig Sitio. Bagaman medyo may kalayuan yon sa kanilang lugar, hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ang mahalaga lamang noon sa kanya, maranasan ang trabahong ginagawa ng tatay niya. Magmula kasi noong nagretiro ito sa pangingisda, hindi niya na yun nakakasama sa pagtatrabaho. Kalahating oras pa ang dumaan, narating na nga nila ang lupaing kanilang pinagsasakahan. Pagpasok nila roon, agad namang tumambad sa kanila ang mga taong kanina pang naghihintay. Habang binabagtas nila noon ang daan, ang buong akala niya isang pangkaraniwang araw lamang yon para sa kanila. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, meron doong nangyayaring kakaiba na siya namang magiging simula ng kanyang bagong buhay. Magbabandang 11:00 na noon ng umaga nang merong mapansin si Rino na kakaiba. Yung mga kaibigang magsasaka kasi noon, pansin na pansin niya na parabang walang kapaguran. Hindi lang yon, habang nagtatrabaho ang mga ito, kitang-kita niya ang pagtulo ng napakalapot nitong mga laway sa putikan. Dahil sa pangyayari, agad naman niya yung inilahad sa kanyang ama, pero nakapagtatakang hindi nito nagagawang masilayan ang kanyang mga nakikita. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong napatigil nang meron siyang marinig na boses sa isipan niya na nagsasabi ng, "Ibabad mo sa putik ang dahong nakuha mo. Sambitin mo ang mga katagang ilalahad ko." Matapos naman yung marinig ni Rino, pasimple naman niyang inilubog sa putik ang dahong daladala niya. Magmula kasi noong nakuha niya ito, hindi niya na yun inihiwalay sa katawan niya, gawa ng kapag wala yun sa kanya, pakiramdam niya merong kulang. Hindi lang yon, madali din siyang napapagod sa oras na hindi niya yun dala. Nang may sakatuparan na ni Rino ang nais nitong mangyari, kitang-kita niya kung papaano magsipulasan papalabas ng kahon ng palay ang mga nilalang na yon. Pilit din itong iniaalis sa kanilang mga katawan ang napakaraming putik na parabang may kung anong nararamdamang kate ang mga ito. Akala niya yun lang ang mangyayari, pero kinahapunan noong mismong araw na yon, unti-unti na niyang nararamdaman ang pagbabago ng buong paligid. Hindi niya mawari, pero pakiramdam niya iba na ang pakay ng mga nilalang na yon sa lugar na yon. Ang labis niya pa noong ikinatakot ay yung mayat-maya na pagsilay nito sa kanya. Gayunpaman, hindi naman gaanong nababahala si Rino sa kadahilanang ayon sa boses na bumulong sa kanya, hindi na aabutan ng susunod na araw ang buhay ng mga nilalang na yon. Bago pa man sumapit ang 5:00, matapos naman nilang makuha ang parte ng kanilang ani, agad naman silang umalis sa lugar. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa kanyang likod. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman yung napatitig sa kanya habang nagwiwika ito ng, "May naiwan ka ba? Sabihin mo na agad habang nandito pa tayo." Nang marinig naman ni Rino ang sinabi nito, umiling lang naman siya,
gawa ng kahit anong pilit niya noong sumagot, para bang hindi na niya kayang ibuka pa ang kanyang bibig. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating naman nila ng matiwasay ang kanilang lugar. Si Rino noon parang nabunutan ng tinik sa lalamunan matapos nitong masilayan ang kanilang pamamahay. Subalit sa pagtungtong naman ng gabi, habang nagpapahinga na sila, bigla naman silang nagimbal buhat sa dami ng mga nilalang na nagpaparamdam. Ang ilan sa mga ito umiiyak na, habang paulit-ulit na sumisigaw ng, "Bawiin niyo ang sumpang ito! Bawiin niyo ang sumpang ito!" Sa mga sandaling sumisigaw ang mga nilalang na yon, paulit-ulit itong kumakalabog sa mismong pinto ng bahay nila. Dahil sa pangyayari, halos mahimatay naman yung nanay niya, dala ng matinding takot. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari, ni minsan hindi na nila pinangasan pang silipin o buksan man lang ang kahit isang bintana nila. Malakas ang kutob nila Rino na magpupumili talagang pumasok ang mga nilalang na yon buhat sa pag-uugaling ipinapakita nito. Ilang oras pa ang lumipas, tumahimik ang buong paligid. Pagtungtong ng alauna ng madaling araw, narinig na lamang nilang nagsili para na ang mga nilalang na yon habang patuloy na umiiyak. Kahit hindi nila ito nakita, malakas ang kutob nila na merong binawian ng buhay sa hanay ng mga ito. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, napansin naman ni Rino ang dahan-dahang pagkulay itim ng dahon na pagmamay-ari niya. Di naman niya yun pinansin, lalo na't wala naman siyang kaide-ideya ukol sa kung ano ang ipinapahiwatig nito. Kinaumagahan, napansin na lamang niya ang simbolong parang kumakatawan sa numero ng 5. Pero syempre, nanatiling inosente itong si Rino ukol sa kung ano ang nais ipahiwatig nito. Nung una, hindi niya nga alam kung para saan ang dahon na ibinigay sa kanya ng isang sirena. Buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang pagbulong sa kanya ng tinig. Ang mga numerong nakalathala noon sa dahon, kusang nag-iiba ng numero tuwing sumasapit ang takip silim. Ayon kay Rino na, habang patuloy niyang sinusunod ang utos, napapansin niyang hindi na siya napapagod pa ni nakakaramdam ng anumang sakit sa katawan. Wala na rin siyang nararamdamang antok na para bang kayang-kaya na niyang manatiling gising kahit isang buong linggo pa. Subalit, nang tumungtong na sa bilang na 100 yung numero sa dahong yon, doon na niya napansin ang muling pagpaparamdam sa kanya ng sirena. Isang gabi habang nasa laot sila, nakarinig na naman siya ng kakaibang himig sa paligid. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa kanyang mga kasama, nadatna naman niya yung natutulog na. Hindi naglaon, pagbaling niya ng kanyang paningin sa katig ng lantsa, doon bumungad ang sirenang nakaupo, masayang nakatingin sa kanya. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, bigla naman itong ikinumpas ang mga daliri nito na siyang naging sanhi upang magkaroon ng buhay ang huling alon na tumama sa kanilang bangka. Dahan-dahan yung pumasok sa kanyang bulsa, kung saan paglabas nito, dala-dala na nito ang dahon na pagmamay-ari niya. Pagkakuha naman doon ng sirena, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Maraming salamat sa iyo, Rino. Sapat na ang mga kaluluwang ito para magsilbi naming alipin sa ilalim. Bilang gantimpala mo, heto ang isang maliit na bareta ng ginto. Itago mo yan. Sa tamang tao, maibibenta mo yan ng malaki." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung lumusong sa dagat at mula noon, hindi niya na ito nasilayan pa. Alam mo, Pinuno, kahit ilang dekada pa man ang lumipas, napakarami pa ring palaisipan kay Rino na hindi na niya magagawa pang masagutan.
Unang-una, bakit siya ang pinili ng Serena, gayong sa bangka na yon, marami naman sila. Ang ipinagtataka niya pa, para saan ang dahon na yon at papaano yon nagkaroon ng kakayahan para magkulong ng kaluluwa. Marami pa sana siyang itatanong sa nilalang pero alam naman niyang hindi na ito masasagutan. Para na rin makaiwas sa tiyak na kapahamakan, lumipat ng lugar itong si Rino. Sa dami ba naman ng mga aswang na merong galit sa kanya, paniguradong maghahanap yon ng paraan para patayin siya. Awa naman ng Diyos, hanggang sa nagkaroon ng sariling pamilya itong si Rino, hindi na siya natunton ng mga nilalang na yon. Magpahanggang sa ngayon, kahit na mayapa na siya, nanatili pa ring umiikot ang kanyang istorya sa mga kakilala niya. Lalong-lalo na yung kwento ni Rino ukol sa dahong ibinigay ng sirena. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabing ganda nito, no? Ano kaya yung mangyayari sa dahon na yun kung hindi siya umabot ng bilang ng 100? Diba? Tsaka parang kinukuha ng dahon na yun yung mga kaluluwa ng masasama eh. Tapos ang sabi nung Serena, aalipinin nila yon sa ilalim. Walang sinabi kung anong eksaktong ilalim. Pwedeng ilalim ng dagat o ilalim na nasa ibang dimensyon. Sayang lang, no? Kung naging series sana to, mas malalaman pa natin yung dahon. Ang galing nun yung parang takpan mo ng putik yung sinabi ng Serena. Angas na angas ako doon nung sinunod siya ni Rino. Pero overall, para sa akin, medyo nakakakilabot tong kwento na to, no? Kasi nga, yung mga Serena, alam natin, mapanlarong nila lang yan. So, yung ginawa doon ni Rino na pagtanggap ng dahon, parang 50-50 yun. Pwedeng mamatay siya o pwedeng magkaroon siya ng matinding swerte sa buhay niya. Pero para sa akin, sobrang swerte mo na kapag inabutan ka ng isang bareta ng ginto. Noong mga panahon na to, ang laki ng value ng ginto. Paano pa kaya ngayon, di ba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.